Datal Block is one of the 16 barangay of Colombio Sultan Kudarat, which is located in the mountain part of the municipality. Its land area is about 26,000 hectares, subdivided into 10 sitios. Datal Block is inhabited by Kar people, the Blaan, Maguindanaon, and Christians. According to the Punong Barangay Payuina Mamalinta, 5,236 hectares, the main area is inhabited by the Blaan, and the adjacent portion was being occupied by the Christians and Maguindanaon. Coconut, corn, and banana are the agricultural products of Barangay Datal Block. Coconut production was the barangay program for the livelihood of the community. Datal Block also houses the three major dams, Tayo River, Macalis, and Mendoos, which are the major sources of water for irrigation going down to the population. When you talk about early 70s, po yung mga different groups that are present in the area. When Barangay Datal Block is being manned by the Cabeza de Barangay, ito po yung nagkaroon ng early 70s na massacre. Sa baba nitong barangay po, na na-identify na libingan po ng mga naunang naging victim ng kaguluhan in the early 70s. This is the burial ground as a result of the early 70s massacre. More than 10 of my relatives then were victims of the conflict. After the removal of the different coconut species, ipo-cordon na uli ito. Finder, and from it is an inspiration na hindi na sana mauwi yung sigalot. After the 2019 launching ng ELCA program dito, there are changes in the approach of the community towards participatory programs that are being laid down in order to combat lawlessness and poverty. Kasi po, where the road ends, ang paniniwala ko kung saan nagtapos yung mga karasada at hindi na mapasok yun, doon nagkakaroon na tinatawag na medyo dapat tinitignan dahil may pamamahayan na hindi sumusuporta sa gobyerno. Bakante na siya eh. So, para hindi na siya mabalikan ng kahit sino nandoon, the government should be there. And only then can you create a good community immersion kung mayroon kang tubig, mayroon kang power, at mayroon kang farm room. So people will stay there. Sa ngayong panahon, tahimik ang buhay dahil sa pagbabago, dahil yung presensya po ng mga nagre-recruit na New People's Army ay malayo na sa Datal Block. Kaya po, nakakagawa na tayo ng mga road components, pero kukulangin pa rin dahil kailangan pa nating magalawan yung 26,000 hectares na yan. So, this site po, ito po yung proposed project natin for electrification program po and then water system na project. When it comes doon po sa electrification program, yung 50 households na nandyan po sa loob, for the meantime, ang ginagamit po nila ay yung mga solar lights. Inasahan po ng community na yan na magkaroon po ng pailaw sa pamagitan po ng ELCAC na programa. Doon po sa patubig, yung water system po namin ay doon po ngayon kumukuha ng temporaryo na tubig na inumin doon po sa mga creeks na galing po sa forest o sa doon sa kalikasan. Mode of transportation, meron tayong mga peddlers din na nag-rental ng trucks. Yung iba, yung motorcycle po na nilalagyan ng basket, malalaki sa ito. Doon mismo sa taas, meron tayong horse na ginagamit para pangbaba. Ito po ay
aming napagkaisa sa community, ito ay pagbigyan ng pansin na maging concrete. Dahil ito po ay maraming nadidisgrasya dito eh. Dahil madulas at saka na sikip. So kaya ito ay pinagkaisampo ng opisyalis ng barangay kasama ang community na ito po ang aming concrete para ang mga produkto ay nabilis ang pagkalabas niya. Mayroon po tayo ELCA para sa barangay Datalblao. And then doon sa potable water supply natin, around 5 million peso. Noon po, gaano po kahirap ang aming naranasan na meron nag-aigid po kami, ginabali, ginagalon. Layo po ng aming igiban, hindi po isang kilometro ang aming igiban. Wala po kami malinis na tubig. Kumbaga, yung iba galing po sa kainin namin. Dahil dito po, masaya po kami, nagkaroon po kami ng papalapit na proyekto dito sa aming lugar. Sapagkat ang tubig po ay pinakamahalaga, pinagagamitan po namin ito sa aming sarili. Panglaba, pangligo, pangdilig po ng mga tanim. Ginagamit po namin ito halos sa araw-araw na pangangailangan. Hindi na po kami mahirapan, hindi na po kami magtatawid sa ilog, kahit lumabaha. Sa ngayon po, masaya po ako dahil hindi na po kailangan namin na pumunta sa malayo dahil po ito ay ilalapit na po sa aming mga tahanan. We thank you in behalf of the community of Barangay Datalblao. We thank those who have helped us in the approval of the sale. Dahil nandyan na yung tulong at may maintain din namin yung productivity and quiet life, ayun po yung may susukli namin.